Hi guys, Kim here, and in this video I'm going to talk about the trends of the market. So if you are new to this channel and want to know more about this type of content, mag-subscribe na at click ang notification bell para naman ma-notify ka kapag may bago akong video. So without further ado, let's get into charts. Trends of the market. Meron tayong tatlong trends of the market, which is the uptrend, downtrend, and ranging. So sa uptrend, syempre, ang price action niya is taas, baba, taas, baba, taas. Okay? Which is, ang price is binibreak niya yung high ng previous highs, binibreak niya. So, ang price niya is pataas, uptrend. Sa downtrend naman, syempre, pababa. Baba, taas, baba, taas, baba. So, dito naman, binibreak niya yung lows. Okay? Then, lastly, sa ranging market, dito lang. Ganyan. Nasa range lang siya. Kung lalagyan mo siya ng rectangle, yan lang siya sa loob ng rectangle. Okay? So, yung price niya is horizontal lang. So, ano bang significant nitong mga trend na to? So, sabi nga nila, trend is your friend. It will help you out. So, kung nakita mo uptrend yung market, for me, kung uptrend ng market, nagbabay lang ako. Hindi ako nag-short or sell. Okay? Buy lang ako dito. Buy, then buy. Buy dito, sell dito para profit. Then pagbaba niya, buy ulit. Then sell sa taas. Ganun lang. So sa downtrend naman, short dito. Then buy. Short. Then buy. Then lastly, sa ranging, pag nakita kong ranging yung trend ng market, hindi ako nagtitrade yan. Kasi it's either pag nag-break, tumaas, or it's either mag-break pababa. Pag nag-break na, bago ako mag-trade. Ganun lang. So, ngayon punta tayo sa chart para makita nyo real time sa chart kung ano yung sinasabi ko. Okay. So, ngayon dito tayo sa Euro USD daily time frame. So, sa daily, ano nakikita nyo? Diba? High, low, high, low, high, low. Okay? So, ito ay downtrend market. Tingin naman tayo dito sa USD JPY. Ito naman is uptrend, di ba? Titingnan natin. Low, then high. Low, high, low, high, low, high. Okay. Low. So, binibreak niya yung mga high. Okay, na-break, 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 break. Itong last di pa nag-break. Okay. So, balik tayo sa Euro USD. So, sa 4 hour, tingin tayo sa 4 hour. Ito yung 4 hour time frame para to sa mga intraday. So, mga nagtitrade sa
araw. So, trade sila, buy, then sell din sila within that day. Dito, makikita mo, merong 3 types ng trend. Majority niyan, downtrend. Okay? Pero makikita mo rin dito, ito, uptrend, then downtrend, then ito, ranging, then uptrend, diba? Ito, nag-last ng 26 days, then 27 days, then yung ranging, 14 days, then itong uptrend, 1 week. Ganyan lang mag-identify ng trend. Sinabi ko kanina, kung downtrend, syempre, maghanap ka lang ng short or sell dyan sa mga taas. Kung uptrend naman, dito ka maghanap sa baba para mag-buy. Dito may sell, then buy, sell. Then, sa ranging, ito, yung ranging na yan, sa akin, hindi ako dyan nagtitrade kasi risky yan. It's either tumaas, then it's either bumaba din. Dito, sa chart na to, bumaba siya, di ba? Then, tumaas din naman. So, dito sa uptrend, mini uptrend, punta tayo 1 hour. Okay. So, kung nakita mo yun, uptrend 1 hour. Sa akin, hanap lang ako ng buy sa mga low. Okay? Para dito. Yan, dyan. Then sell. Then dito, buy ulit. Siguro dito, sell. Ayan. Yun lamang. Sana may natutunan kayo at salamat sa panonood.